In fact, sinabi ko na ilang araw na nakalilipas, hindi ako interesado maging bise. Ang pangit naman nun sa panlasa, kami magdedesisyon, kaugnay niyan, tapos yung pala, interesado ko at gusto ko pala. So ngayon pa lang sinasabi ko na, hindi ako interesado, tatanggihan ko yun kung inalok man sa akin yun. Hindi tama at hindi dapat ginagawa yun. Sa katunayan, sa parte ng Kamara, siguro dapat ganun din, di ba? Kasi pipili nga mula sa Kongreso eh. Hindi naman din siguro dapat konsiderahin yan. Nung mga pumirma at nung mga nagsusulong ito, dahil baka mamaya masabihan sila na ito lamang pala ang interes at gusto nila, kaya nila ginawa ito. So prudence is the better part of valor. Delicadeza is rarely seen in government, but I think we can always go back to it and rekindle and refresh it in the minds of our people. Kaugnay ng pagtakbo sa 2028, wala rin akong balak, sa totoo lang. Mas gusto ko, pinag-uusapan namin yan ng asawa ko at kapatid at pamilya, ang mas direksyon ko pagkatapos ng term ko ng 2028, bagaman pwede pa ako mag-re-elect ng isa pang termino bilang senador. Mas mabigat sa akin ngayon ay magpahinga na at hayaan naman yung iba na tumakbo doon. Bakit? By 2028, 119 million na ang Pilipino. Hindi lang naman ako pwedeng gumawa ng tungkulin ng isa sa 24 na senador. Sa 109 milyon, tiyak ko meron, baka nga mas magaling at mas masipag pa kaysa sa akin, ang pwedeng pumuno sa anumang iiwanang kong pwesto kung mapagpasahan kong hindi na tumakbo muli sa 2028.